Mga kadol, start natin kung one click na. Okay, one click na. Yan na. One click na siya, mga kadol. Lalabas ka ba? Ha? Ano sabi mo? Ayos na. Kilong kilo. Kilong kilo. Pero Okay. cute. Pumunta na kayo rito. Yung mga bios ang ano. Bios ang Brand. dilo o brand. Okay, maraming salamat, idol. Sige. Yan, good morning mga ka-idol. Yan, may content tayo ngayon. Toyota Vios Gen 3. Gen 3 ito, no? Yan, hard starting. Yan, titingnan natin kung paano na sabing hard starting. Start natin. Yan, oh. Op, ayaw. Okay, ayaw mandar. Yan, tutorial natin yung mga ka-idol. Samahan nyo ako. Starting. Yan, check natin dito sa kanyang fuel pump. Kami kong previous videos nito mga ka-idol. Pero titingnan natin kung parehas ang kalalabasan ng kanyang trouble. Pero ngayon lang ito nabuksan ah. Grabe. Ngayon lang ito nabuksan mga ka-idol. Tingnan mo. Grabing putik. Yan. Pangtanggal ng lock, paano gagawin? Kung malakas ang daliri mo, pwedeng pisilin mo to. Ito. Pisilin mo. Kung malakas. Yan. Pag malakas ang daliri mo, pag hindi, gamitan mo yung long nose or flat screw. Yan mga ka-idol. Kaso linisin mo natin tayo idol kasi masyadong marumi. Yan, tatakpan mo natin to para hindi siya linisin mo natin. Linis na mga ka-idol. Yan, nakita nyo na naman si yung ating kasama, si conversion open air tank. Yan. Ito tanggalin ko muna natin mga hose. Ilang taon na to sa iyo? 7 years eh. Huh? Tagal no. Di ikaw talaga basal nito. Tanggalin ang hose. Ayan. Tagal na to. Walang galaw-galaw yan to eh. Tapos itong lock natin yung dilaw niyan. Sungkitin mo sa kabila or dito lang. Yan. Bukahin mo lang. Yan. Nagbukang fuel pump na siya mga ka-idol. Titingnan natin kung may gas idol. Hindi naman nakakasira ng fuel pump yan do, yung ano. Hindi naman. Titingnan natin kung Pinupul mo. yung maganda, pinupul, di na sisira. Labi to labi ako. Wala talaga ay. Mayroon sa mahinang wala. Ha? Mas maganda. Ang kasi pag yugyugin mo yung yugyugin, floating. Mas maganda ngayon, hindi nakahigop ng Hindi nakahigop ng dumi, si pool. Ano yan pag tinatanggal yan? Yung dyan sa inaano yung battery, yung negative? Hindi. Ito? Oo. Hindi. Kasama na naman natin si... Kung ganyan ba do, hindi siya check engine? Hindi. Hindi mo ma-detect yan. Pwede mo ma-ilalive dito mo to sa scanner. Yan, nakikita nyo naman si conversion ko. Ang galing ng pangbukas mo. Yung nakita ko sa yung lang, yung bubukas niya flat screw. Ay, silsilin mo. Yan. Oops. Ayan na yun daw, yan yung
Oh, yung fuel pump niya. Hindi yan yung filter. Hindi yan filter, palitan natin. Yung ano palitan natin to? Fuel pump. Hindi yan yung filter yan. Ito filter mahaba. Oo. Yan, buko na. Okay, kapitan na natin. Balik na natin mga ka-idol. Kanyang fuel pump. Nakapalit na natin. Picture mo. Yan, napalitan na natin mga ka-idol. Papicturean muna natin. Sige, kanina. Ito motor. At saka yung filter. Ayan na yung filter na ano. Magandang klase na yan. Yan. Tawag. Sige, yun na. Okay na. Hindi niya ako nakita. Hello. Nakita. Kinawayan kita, hindi mo lang ako nakita eh. Sandali. Ayun. Dito sa may nakikita may payong, may nagtutulak na payong, nagtitinda. Oh, yan. Sundan mo yan. Bago to. Bago na. Fuel pump na siya talaga mga ka-idol. Malinis na. Fuel pump ang dating. Oh, bagong-bago na. Fuel pump ang dating na. Check mo natin kung nasa guide. Okay, nasa guide. Yan, ipapasok na natin. Gamitan ng ating conversion. Okay. Balik na natin yung kanyang nasa yung unlock natin. Kabit na natin yung ating wire. Okay. Tapos siyempre diinan yan. Okay, start natin. Ay, susi. Ito pala susi. Yan, start na natin. Mga tatlong start tayo ito mga ka-idol. Bago tayo na-start, kaya matanggal muna yung airbag. Yung airbag na yan, tanggal na, pwede na-start. Ibalik mo yung tangke. Okay. Yan, start na. Mamaya, ano natin, painitin mo natin. Mga ka-idol, start natin. Itong one click na. Okay, one click na. Yan na. One click na siya, Wedoy. Lalabas ka ba? Ha? Ano sabi mo? Ayos na. Kilong-kilo. Kilong-kilo. Pero Okay. cute. Pumunta na kayo rito. Yung mga bios ang bios ang Brand. dilo o brand. Okay, maraming salamat, Idol. Sige.